Tururururun, tururun, turun, turururu. Ikaw. What's up mga Red Sam? Welcome back to my channel, and today ang pag-uusapan natin ay kung paano ang paggawa ng pond ng Azolla. So ito guys, meron na akong ginawa ditong pond. Unang-una ay maghuhukay tayo ng gagawing pond, which is ang ginawa ko guys ay ano to, ang haba niya ay 159 inches by 53 inches yung lapad, and then yung ano niyan guys, yung lalim is ano lang 5 inches. So ayan, bali tapos ko ng mahukay. So ang susunod natin gagawin ay ilalatag natin ang ating tarpaulin. Sinukat ko na to. Ang haba nito ay 5 yards. Magkano bang bili nito? Yung 5 yards nito ay 765. Lahat 5 yards. So ang pangalawang gagawin natin ay ito. Lalatag na natin dito. Kailangan ko ng assistant. Ayan si Papa Eagle. Lalatag na natin. So ayan guys, nailatag na namin yung tarpaulin. Bali nagdagdag kami dito ng ano guys, ng hukay. Kasi sayang din yung tarpaulin natin. Sayang ang space. Kaya bali kanina, 159. Ngayon naging ano na siya, yung haba niya naging 164 inches na. So bali na siya, 164 by 53 by 5 inches. 5 inches ang lalim. So ang susunod nating gagawin guys ay maglalagay na tayo ng dumi ng baka. Kasi yun ang gagawin nating parang pataba ng itatanim natin na Azolla. Pwede naman guys na saglit muna, may tricycle. Patalastas muna. So, yung iba guys, ang ginagawa nila ay nagdadagdag sila ng bukod dun sa dumi ng baka. Kasi maganda kasing gamitin ang dumi ng baka guys, kasi mga damo lang ang inaano nila, ang kinakain, walang mga kasabang commercial feeds. Ang iba naman ang ginagawa nila, hinahaluan nila ng lupa, ng matabang lupa. Ayan guys, may patalastas na naman tayo. Napakarami kasi ng sponsor ngayon guys, tricycle, kotse, sponsor. So ayun guys, ang ibang ginagawa nila, yung dumi ng baka, hinahaluan nila ng matabang lupa. Tapos ayon sa kanila, nasa mga 2 inches ang ang kapal ng ilalagay na lupa na may kasamang tuyong dumi ng baka. Pero kami guys, base sa aming experience din sa pagtatanim niyan, okay lang naman na dumi lang ng baka ang gamitin. Kasi pag napapansin namin na medyo maliit na ang ng Azolla, ang dahon, nagdadagdag na lang kami ng dumi ng baka. So ayan guys, ilalagay na natin ng dumi ng baka. So ito na guys ang dumi ng baka. Bali to guys, mga inipon namin to dati. Tuyo yan. Ang ginawa namin, binabad muna sa tubig para lumambot, saka siya, dinurog, kaya naging ganito na. So ito guys, ilalagay na natin. Medyo nangangamoy yung baka na guys. So ayan guys, nailagay na natin yung dumi ng baka dito sa ating pond. So ang gagawin na natin ay lalagyan na natin siya ng tubig.
Siya nga pala guys, ang gagamitin nating tubig ay yung tubig galing sa poso, hindi yung galing sa nawasa, para wala siyang walang chlorine. Ang gagamitin natin ay yung sa poso para natural na tubig. So tara guys, let's go! So ayan guys, tapos na nating malagyan ng tubig. Medyo nakakapagod kasi nakailang balik ng timba doon sa poso. So ang gagawin natin ngayon guys ay maglalagay na tayo ng ayan, azola. Lalagyan na natin. So ayan guys, nilagay na natin. By the way, mabilis lang tong dumami guys. Mga 1 week lang baka puno na to. I-update ko na lang kayo. So tapos na nating mailagay ang azola. Next thing to do guys is maglalagay tayo ng ganitong screen. Maglalagay tayo nito. Bali 7 meters to. Yung bili ko nito 7 meters is nasa 1,176. Maglalagay kami ng screen dito kasi yung una naming ginawang pan piniste siya ng mga palaka. Bali nangitlog sila dito. Yun, namatay yung mga azola namin, kaya yung mga ginawa naming mga pan dyan, nilagyan namin ng screen na ganito. Saka ang kagandahan din nito, pagka may screen, hindi siya masyadong naanuan ng sikat ng araw, kasi pangit din pag masyadong direct sunlight ang tumatama sa kanya. Kasi naninilaw yung yung azola. Saka para din kapag umuulan, hindi siya nadudurog yung mga dahon ng azola, kasi minsan pag napakalakas ng ulan na yan guys, nadudurog ng patak ng ulan. So meron kaming dito. Yan. Lagyan natin nitong kawayan. Bago natin ilagay yung last na screen guys, ilagay muna natin tong yung outlet sa tubig para hindi umapaw. So ayun guys, tapos na natin ang ating azola pond. That ends my vlog for today. Don't forget to like, comment, and subscribe. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Peace out.